Valentine's Day niya, di gabi di kahilot na ako. Sama pahilot sakit niya, di Hindi kahilot. lagi mo yun. Sakit lagi kaya akong kamot. Habay kaya akong kamot. Sige, magpahilot na akong kapon. Ganun Ah. ganun kung akong kamot na ako. Yes. Sige na ganun kramp ako kamot. Kaya lambi kayo matay, mo siguro hindi ka buyot, kung matay trabaho. Hindi, di mo po kumukan. Sige, pahilot di mo. Sa trabaho. Awan na kasi amay. Di mo pa kamot. Sige, yung pagkwarta. Sige, pero kung ano, kwarta rin yan, nga, di ka kahilot, no? Hindi, manuloy ka. Kramp na ganun akong kamot. Sige, pakapahilot ko. Hindi na ako. Sige, ko ng kamot ako. Gawin mo. Hindi akong kamot gani. Hindi ko saan, di ko diri sa balay di ay. Pwede na ba? Limpyo. Timan po kasi mga anak. Sayon din yung kinabuhay diri sa balay di ay. Miyo mo, ano kay panahon na ako eh. Di ka nag-uun tayo paghilot. Pahilot dito. Ano? Sige, pahilot siya akong gikuan. Akong kamot. Sakit po kayo na akong kamot. Saan may trabaho mo dito nga? Sige, masakit yung kamot. Kamot ba yun? Sana ulit yung si trabaho sa kapoy. May trabaho gani. Yan sama na to na. Pwede lang po. Ano pahilot? Sige, kuan niya. May, Sige, kuan niya. kung siguro ka, kamo ko ikahatan din mo kay Valentine's sugma. Hiluton, ikaw nga akong hiluton. Hilot ka? Hiluton di ka ba? Niya na lang utong ito. Hilot na natin ko. Yes.